So this is topic 1.5 and 1.6 for chapter 1. So 1.5 is to support connection. So meron tayong iba't ibang type of connection or support doon sa mga structural members natin or structural element. Siyempre, pagka-combine natin yan, nagkakaroon tayo ng iba't ibang type of support. So, yung first type of support is yung tinatawag nating pin-connected. Okay, pin-connected or hinge connection or hinge support. Okay? So, pag sinabi natin support connection, ano yan, yung connection nila, yun na rin yung nagiging support ng ating structural member. So, kuwari, sa frame natin, so sa beam natin, kung ano yung ano doon, connection doon, kapag inalis natin yung beam na yun, a single beam, yung connection na yun is yung magiging kanyang, kanyang support. Okay? Ganun yung ibig sabihin ng support connection. So, ito yung ating pin connected. So, for example, ito yung column natin, steel. Tapos, ito naman natin beam. So, ganito yung pagkakasupport niya. So, ano yung pin connection or support? A connection that supports the member vertically lang and horizontally. So, ibig sabihin, kaya niyang suportahan yung horizontal and yung vertical and horizontal connection ng ating beam or ng ating column. Okay? So, yun yung ibig niyang sabihin. So, doon natin maintindihan kung paano tayo maglalagay ng reaction, kung ano yung kayang suportahan ng ating support or connection. Okay? Kagaya ng pin, ang kaya lamang yung suportahan daw is what? Vertical and horizontal. Okay? So, mamaya natin pag-usapan itong second. Yung third muna. Third is a roller support. Yan. So, yung roller support naman is a support that can only resist a load depending on the surface of the support. Ibig sabihin, kung ano lamang yung ano niya, surface niya, yun lang kaya niyang supportahan. Okay? And it is perpendicular to that surface. So, ibig sabihin, isa lamang yung kaya niyang suportahan. Okay? Yung kaya lamang suportahan ng ating roller is the perpendicular load, okay, or perpendicular reaction to the surface. Okay? So, for example, ang ating roller is ito. So, ito, concrete to, reinforced concrete. Ito yung column, ito naman yung beam. Nakapatong lamang yung ating beam dun sa ating column. Okay? Yun yung, ano, yun yung ibig sabihin ng roller. Nakapatong lang. Okay? So, sir, bakit roller? Mamaya pag-uusapan kung ba't naging roller siya. Okay? And last, yung ating tinatawag na fixed support or fixed connection. Okay? So, ito, yung kanina, sa, ano natin, sa pin, ang ginawa natin siyang fix. So, paano siya nagiging fix? Kapag nagkaroon na siya ng welded connection. Ayan. So, para na siyang buo. Okay? Para nang buo yung ating, ano, yung ating support. So, dito sa fixed support, if a pin connection can resist vertical and horizontal loads, so fixed joint can withstand 3. Vertical loads, horizontal loads, and the bending caused by the loads with the distance from the connection. Okay? So, kaya rin niyang ano, i-resist yung bending. So, dito naman, sa roller support natin, nakapatong siya. Pero hindi ano to, hindi ito ang ginagawa sa actual. Syempre, ang ginagawa natin dito, monolithic pouring or sabay-sabay na binubuhusan. So, sabay na binubuhusan yung ating column and yung ating biga. So, yung connection nun, ang connection na yun is ang tawag na fixed joint. Ibig sabihin, hindi na lang niya kayang suportahan yung vertical and horizontal, kaya na rin niya suportahan yung bending. Okay? So, yun yung ating fixed support.